Representative Franz Castro. Congressman Franz, magandang umaga. Tony and Casey po. Hello, magandang umaga, Tony and Casey. Salamat po, Congresswoman. Tatlong bagay lang naman po, no? Yung binito ni Pangulo Marcos Jr. Pero sa palagay niyo po ba, dapat may iba pa siyang binito? Yes. Oo, tama ka, Tony, no? Mukhang hindi naman masyadong significant yung mga binito. Mm-hmm. Ang in-expect sana namin yan, halimbawa yung sa MTF-LCAC or... Siguro hindi niya naman iyaan yung confidential fund. Mm-hmm. Saka may iba pa. Alba, katulad nito yung sa DepEd, mm-hmm. yung revolving fund noong sa DepEd TV. Yeah. Kasi di ba natin alam kung kasi may problema pang mga teachers na mukhang hindi pa sila nabigyan ng kanilang mga honorarium mm-hmm. Noong nagkaroon yung ng ano no pandemya. Kasi may mga pandemia. Teachers tayo na nag-ano sa TV. Oh. So, hindi natin alam po nabayaran na. Sana nabayaran na. Mm-hmm. So, sa amin naman, yung revolving fund ng TV, ay pwede naman siyang mawala. Pero dapat nabayaran yung mga teachers. Okay. Mm-hmm. Oo. Kasi mukhang maganda naman, Congresswoman, yung rason ni Pangulo kung bakit niya vinito ito. Mm-hmm. Ang sabi niya kasi, wala daw batas na nagbibigay ng otoridad sa Department of Education na magkaroon ng revolving fund for this purpose. Ang sinasabi din niya, ang DepEd TV, hindi naman daw to parang business, no? Yes, na pwedeng magkaroon ng ganito. Kaya nga po vinito niya. Mm. Yes, oo, tama naman. Oo, tama naman yung ano no, yung rason doon. siguro kahit na yung ano, kahit na naman siguro yung confidential fund ng DepEd, wala rin naman rason para para ando doon ano. Sana yun din ay tinanggal binito niya. So anyway, yung sana mabayaran ano, ito lang yung call namin diyan, mm-hmm. yung mga teachers. Mm-hmm. Tapos yung tungkol naman doon sa yung sa tourism, mm-hmm. Meron din naman siguro ano no, rasyonale doon sa ano. And in fact, isa sa malaki sa budget ng tourism itong branding. Mm-hmm. Kaya kung mag-hire pa sila. Halimbawa, ang plano kasi mag-hire pa sila or may contract pa sila abroad mm-hmm. patungkol doon sa branding ng Philippines ay tingin natin hindi naman ito masyadong kailangan. Mm-hmm. So, ayun. Okay lang yun. Mm-hmm. Pero yung NLRC, mm-hmm. kasi maraming mga ano eh, ang sinabi lang naman dito, hindi sila authorized no, na mag-collect mm-hmm. or hindi sila authorized na yung income ay sa kanila, sila mm-hmm. yung magagamit. Mm-hmm. So, siguro, tingin natin okay din naman ito, pero mas marami pa sigurong, kasi maraming mga ano, labor dispute na kailangan na tignan na baka mas madagdagan sana ng budget itong NLRC. Mm-mm. Yung dun kasi sa budget ano nitong tourism department, Congressman, marami din kasing nagsasabi and gusto rin namin makuha kung anong pananaw nyo, bakit pa kailangan mag-rebrand kung tama naman at maganda yung It's More Fun in the Philippines? Baka kasi daw aayusin pa ito. Eh hindi naman kailangang ayusin dahil kinakatawa naman nito yung gusto nating ipahiwatig sa ating mga would-be tourists dito sa ating bansa. Yes, oo. Tama Casey, no? Yun nga din yung tinitignan mga tanong natin doon sa nagkaroon ng budget. Mm-mm. So, ano ba yung ipapalit nila doon sa branding? Kasi lumaki kasi yung budget eh para doon. So sinasabi nila kasi may mga foreigner na mga contract na iaano nila, mga ganon. So tingin ko prudent lang ito na vinito yung mm-hmm. ganong mga ano no, okay. yung ganong mga expenses. Mm-hmm. Congressman Franz, dahil nga po sa tatlong items to no na vinito ni Pangulo Marcos Jr., may matitipid po ba ang pamahalaan dahil po sa mga binito na provisions na ito? Oo, pero insignificant. Hindi naman ganyang kalaki yung matitipid. Kaya ngayon nga tinitignan namin sa budget saan inilagay ito, yung mga natipid. Kasi kailangan i-realign yan eh, kung saan nila nilagay. Mm-hmm. So,
hindi naman ganun ka-significant yung ano. Okay, yung pero we're talking about millions pa rin ba, Congresswoman? Yes, oo. Mm-hmm. Millions pa rin yan na ano. Well, hindi no, insignificant po yun. No? Medyo pag milyones na pinag-uusapan, wherever that goes, kailangan sundan po natin. Oo naman. Tapos saan kaya ito pupunta? Kasi ngayon, ang ano, bilyones ang pinag-uusapan ngayon eh. Bilyones kung titignan natin. Kaya parang barya na lang yung bilyones. Parang oo, barya lang siya. Sino po ang dapat sumuri kung saan po marirealign itong mga na-veto na items sa budget? Well, kung alba kung sa DepEd dyan, binito, yung realignment niyan, within the DepEd din na budget. So, okay. Kung sa tourism, ganun din yan. Ganun at saka din. Yun doon sa DOLE. So, is it up to yun, the agency, up the agency concerned ang magre-realign? Okay, hindi na po Kongreso. Mm-hmm. Ay, oo, hindi na. So, pwede. Discretion na nila. So, yung DepEd TV budget, magkano ba tinitingnan natin dito? Meron ho kayong numero dyan? Would you remember? Nako, hindi ko na naalala yan. Basta parang ano lang, basta million din yan. Millions din yan. Oo. So, ito, pwede nilang ilagay, idagdag. To other? Halimbawa sa confidential intelligence funds. Ulit, pwede ho ba yun? Pwede nilang idagdag siguro yan sa mga, ano no, mga textbook. Textbook. Or sa mga kailanganin sa MOOE. Pero, sinabi nyo nga po na you're hoping na pwedeng ibayad na dun sa honoraria na hindi pa na ibibigay. Will the DepEd be allowed to do that, to realign yung budget from DepEd TV at ibayad sa honoraria, or that needs a special release order from the Department of Budget and Management? Yes, oo. Tama. Oo, tama. With the DBM, kailangan muna humingi ng ano no, humingi ang DepEd ng authority para ibayad or saan man nila gagamitin. Ganun din naman yung ibang ahensya para para alam din ng tao kung saan dadalhin yon. Yon. Sa naalala niyo po ba, Congressman Franz, ito na ba ang masasabi nating pinakamarami or isa sa pinakamaraming na veto sa mga nakaraang mga budget natin sa inyo pong maalala? Ay, hindi. Naalala ko. Ito, konti nga lang to eh. Tatlong items lang ito eh. Kung maaalala ko, nung dating panahon ni President Duterte, marami-rami siyang mga nabivito. Kaya parang kukunti nga ito. Parang ang bilis, di ba? Ito nga yung pinakamabilis din na napirmahan na budget sa naalala ko na nasa Kongreso ako. Mm-hmm. And kapag ikukumpara po natin ano, kung gaano karami yung mga nabivito sa mga magkakaibang taon no, na budget, ang ibig sabihin po ba nun ay nagiging mas maingat po ba ang pamahalaan kung paano natin ginagastos ang pera ng taong bayan? Not necessary na ganun ano yung ano no yung ibig sabihin ng binibito yung mga na tinitignan ng Office of the President na mga pagkakagastusan actually nga sa ano nga ano sa level pa lang sana ng House of Representatives no yung mga inaano ng mga sinasubmit ng mga House of Representatives na mga amendments nila so yun yung dapat na natingnan din kasi alam nyo yung sinubmit sa amin na ganyan as is na siya eh. Aha. Oo, yun nga rin yung tatanong ko sa inyo eh. Oo, Congresswoman. Opo, Congresswoman, yun nga rin ho yung tatanungin ko. Dahil ito, tatlo, very specific, no? Itong mga vinito ni Presidente, ito ho ba'y tinayuan ninyo nitong habang nagde-deliberate po kayo dyan sa House of Representatives? Nakita nyo rin ho ba ito? Sa akin personally, ano, kinestyon natin yan, yung sa branding. Okay. Dahil nga sa laki ng budget. Yung sa NLRC po at saka sa DepEd TV, nahuli niyo rin ho ba 'yon? Ay hindi. Hindi namin gaanong inano yan, tiningnan yung sa NLRC at saka yung sa DepEd. Pero ang inalan lang namin noon, yung pagpaniningil ng mga teachers doon sa kanilang mga honorarium na hindi pa nabayaran. So hindi namin gaanong natingnan yan sa NLRC at saka yung sa DepEd TV. Saka yung sa DepEd budget ata, ang bilis din atang naipasa noon eh. Di ba? Parang hindi na masyado nabusisi din na Congresswoman. Oo, hindi na masyado. Yun lang, yung ni-raise namin dito, yung sinero
siniro budget kasi yung sped. Oo. Binalik naman. Oo. Binalik naman pagdating doon sa Baikam. Mm-hmm. At tingin ko nadagdagan ng konti. Yeah, yeah. Mm-hmm. Well, I guess given na may mga bagay din talagang may katwiran, no, na naibito nga ni Pangulong Marcos Jr., but you are hoping sana na may ibang items po na mas karapat dapat pong nabito. In the course of the coming year, na yung mga items na hindi po nabito, babantayan nyo po dapat ng maigi, di ba? Kung paano po talaga gagastusin yung pera. Yes, tama ka, Tony, no, lalong-lalo na yung mga confidential fund na, halimbawa, ang DepEd, wala naman sa function niya yung ganyang, ano, yung magtik-tik, mag-imbestiga. So, yun yung titignan natin na mga budget, kung paano nila gagamitin. At kami, may inihanda na rin kaming bill para mas lalo pa natin mapaigting, ano, yung pagbabantay dito sa mga budget na hindi naman siya hindi siya well reported o hindi siya na-audit. Correct. Anyway, Congresswoman, maraming salamat po at kami po ay bumabati na rin po sa inyo ng maligayang Pasko. Kami ni Partner Casey. Merry Christmas po. Maraming salamat din. Merry Christmas at sa inyong mga taga-subaybay. Salamat Merry po. Merry Christmas, Congresswoman. Ayun po si House Deputy Minority Leader, Congresswoman Franz Castro ng ACT Teachers Party List. Mm.